Ako sa pauwi na ako eh. Alas 5 na ng hapon. May isa tayong kosa na nag-request na i-videoan ko daw yung pauwi. Ang sabi ko naman, mahirap videoan kasi pababa. Sabi niya, mag-ibang ruta daw ako. Sabi ko, sige, pagbibigyan kita. Dadaling ko kayo sa access road mga kosa. Yun yung daanan sa gilid ng airport. Pakita ko na lang. Dito sa dinaanan ko, ano, yan. May shared lane, bicycle keep right. So, yan. Ang daming sasakyan dyan kanina. Manipis lang kasi yung daanan. Yun naman. Let's go. Ako lumabas na sa vlog ko dati. So, ito yung Baguio Airport. Yan. Yan, runway yan. So, ito parang bangin yan, bangin. So, doon tayo sa gilid niyan magbabike. Tapos, diretso na tayo uwi. Try natin mag-vlog doon. Tapos, kausapin ko rin kayo kahit konti. Ito na ako sa access road mga ko. Shoutout ko kay Golda Makil o sa family Makil. Ang sarap ng insekto full protein. Kaya madadaanan nyo rito sa access road. Siya yung nag-request na yung pauwi naman daw kasi araw-araw niya raw na papanood yung papunta. Sang sabi niya din na pwede raw akong maging weather forecaster ng daily life niya sa umaga kahit di siya lumabas ng bahay. Kasi nga sasabihin ko yung date, anong kondisyon ng panahon sa palagay ko nang hindi ako maano sa kung anong news Sabi ko lang parang uulan ganun. Natutuwa siya sa ganun. Is okay sa akin kasi ganun naman ako mag-vlog. Araw-araw naman siya nanonood kaya binagbigyan ko lang sige. Mag-vlog tayo. Magba-vlog ako sa ibang daan dahil ikaw nag-request Ako nga pala medyo slantong lugar na to kaya hindi ako nagpapa-jack. Medyo slanting to. Hindi lang ganun kapansin sa daan. Tapos bago pumunta dito uphill yun lahat. Tapos downhill na makitid yung daan. Tapos nagkakaroon na rin ng road widening. Kaya sabi ko parang okay kasi yung dating makipot na parang delikadong daan kasi nga lagi kang nakapreno dun kasi slant yun lahat downhill. Magiging maluwag-luwag na. Pero hindi pa ganun karami yung maluwag na daan. Pero okay na rin. Dami at nakakasulubong na truck kanina dito. Motorista lang. Okay naman ngayon. Hindi ganun kadami. Yun lang. Parang wala naman akong ganong masasabi o mga kwento. Parang masaya lang ako na may mga nagre-request ng kung anong i-vlog ko. Yung hindi masama o hindi na pag sa loob ko, binablog ko yun. May side mirror ako kaya lumilingan din ako sa likod. Kasi ayoko di ba nga mga kosa, ayoko o ayaw namin yung kinokontrol kami ng crowd. So kung ano yung gusto namin gawin. Total gusto ko rin naman mag-bike tapos gusto ko rin talagang gawin to. Naghanap ako ng tiyempo kasi maulan. Ngayon sakto may nag-request. Sakto na din, di ba? Post ko na rin to sa mga susunod na araw. September 9 ngayon 2022. Hindi ko alam kung mapopost ko to agad-agad kasi syempre busy tayo. Baka, oy Boss Denver! Dito na naman Oo nga minsan lang. So ganito kaganda dito sa runway. Dati pwede dito tumakbo mag-jogging. Once na close yung runway, mga 5 PM, pwede nang mag-jogging simula dun sa gitna. Pero pag hindi pa close yung runway, mga 3 PM, pwede na dito dumaan sa may daanan ni Boss Denver kanina. Pwede na dumaan dun. Okay. Kaya pala medyo mabagal din siya kasi may student driver. Nag-aantayan kami sa kalsada Dati ganun. Dati maluwag na yung patakaran dito. Pero ngayon medyo sumikip-sikip na. Wait lang. Pag sunod-sunod yung mas maganda mag-minor tayong konti tapos sakop lang tayo sa preno kabilaan for safety purposes din. Kasi hindi naman natin alam kung okay yung driving ng lahat o kondisyon ng lahat wala tayong may alam sa ganun kaya mga kosa, ito yung view sa kanan. Yan yung runway mismo. Yan, kung na-enjoy nyo na yan, ito naman yung view sa kaliwa. Di ba madalas sa vlog ko
natatakpan siya ng ulap or fog. Ngayon nakita na siya ng buo. Kita yung kalabundukan doon. Ito rin. Yon, balik tayo sa outro. Boy Golda Makil, i-repost mo to pag di mo to ni-repost. Hindi naman, wala na sa pilitan. Umaambon-ambon na, kaya medyo kailangan ko na mag-rush kasi malayo-layo pa to. May mga ako sa gawa ng gawa para may mababalikan, and I need to rush.